Morning! Ayan. Morning sa inyo lahat. Ayan ko. Bali, didikit po ako ngayon ng yung sapatos ko po na lagi kong ginagamit sa pagdi-deliver ko po sa sa daan. Yung lagi ko pong sinusuot. Papakita ko po sa inyo yung sapatos ko na paborito kong kahit luma na siya, kahit dinitikit ko lang siya, pinagtsatsagaan ko po muna sa ngayon kasi wala pa po akong pambili ng sapatos. Ito po siya. Ito yung gamit kong rugby. Yan. Tapos yung sapatos ko. Yan, sapatos ko. Yan. Puta. Lilinukit na. Yan po yung sapatos ko. Yan. Magdidikit po ako ngayon ng sapatos ko. Dahil talaga na pag-isip ko. Sa akin sa YouTube channel ko. Subscribe na lang kayo. Ano ko? Yan po. Didikit ko muna siya. Kahit luma na po ito, idikit ko pa rin po siya para magamit ko pa po. Sira-sira na kasi. Yan. Sapatos ko. Paborito ko pa rin ito. Itong paborito kong sapatos na ginagamit ko pag nag-rides ako. Yan. Rugby muna kasi wala pang pambili. Hirap ng buhay ngayon. Nung yung panahon ng pandemic. Kaya itong sapatos kong ito, legendary na to. Kapag ginagamit ko sa pagdi-deliver ko, ang dami nitong karanasan. Yan, papatuyin ko muna siya. Yan, tapos na po. Papatuyin ko na lang siya. Ay papatayin ko na yung sapatos ko. Yan, tapos na po yan. Patayin ko na lang po. Mahirap kasi, walang pambili. Yan, pagtsatsagaan ko muna tong sapatos ko ito. Kasi tagal na to sa akin. Almost 6 years na to sa akin. 6 years sapatos na to. Kaya yun.
medyo kalumaan na, ano na siya. Wala pa kasing pambili kaya sinatsagan ko muna tong sapatos ko. Alay, ito pa yung kwarto ko dito. Hindi pa maayos. Tapos ito yung ginagamit ko, ano pa, ano ko sa, ginagano ko sa mga vlogs ko. Yung laptop ko. Yan. Pinaghirapan ko rin yung trabaho ako sa sa delivery. Pinaghirapan ko rin yan. Nakabili ako ng pangarap ko dati yan, laptop na yan. Kaya yung mga nangangarap dyan na tuloy lang, grade lang kayo para para yung pangarap niyo matupad nyo rin. Yan. Pagdating ng panahon, darating din sa inyo yan. Yan yung sapatos ko. Yan. Siya, maraming salamat pala sa mga sa mga nag sa akin sa Facebook, mga nag-like. Maraming salamat sa inyo. Sana sana hindi po tayo bago pag tayo po pag tayo po nag-asenso na. Parang dati pa rin po yung natin, yung lifestyle natin. Yung lugar namin dito. Ko. Hirap kasi ng buhay ngayon kaya kailangan magsipag talaga. Ayan. Dito ko muna tinatapos yung video ko sa sapatos ko na favorite kong ginagamit sa rides. Pag-deliver. Ayan. Ito. Ayan. Salamat. Peace. Yeah. Bye.